What is up, you guys? Welcome and welcome back to my YouTube channel. If you are not a family member yet, click that subscribe button and hit that notification bell for more updates on my YouTube vlogs. And just in case no one has told you, let me say that you're amazingly wonderful. My name is Bob, and this is the Bob Diaries. Now, for today's video, guys, ipapakita ko sa inyo yung workplace ko dito sa Bohol. Nung una kasi, nahihiya talaga ako mag-vlog dito sa classroom ko kasi hindi pa siya fully furnished o hindi pa siya masyadong maganda kasi nung nagsa-start pa lang ako, sobrang empty talaga ng room na to kasi alam nyo naman, yung mga first timers sa teaching is talagang back to zero or from the start talaga kayo, kaya ayun. So itong classroom na to is nanggaling pa sa isang co-teacher ko dito kasi nung grade 1, yung grade 1 tsaka yung grade 2 noon is combination classes. Tapos nung nakapasok na ako dito sa school, pinaghiwala na yung grade 1 tsaka grade 2, tapos napunta sa akin yung grade 2. Kaya itutur ko kayo ngayon sa classroom ko dito sa Bohol. So nasa likod ko, ito sa likod ko, yan ay yung initiation board for the first quarter hanggang sa fourth quarter. Basically sa lahat ng quarters nag-change kami ng mga decorations, ng mga nung ilalagay sa initiation board. So, nung una, wala talaga akong ganyan. Pinahiram lang ako ng co-teacher ko dito. Kaya, ayun. So, nakakahiya naman kapag hindi ko binilik yung mga boards niya. Kaya, mas minabuti kong gumawa na lang ng board. Kaya, ayan. So, yung mga borders na yan ay nabili ko sa halagang 37 pesos only. Tapos, abot yan hanggang doon. 3 lang yung initiation boards ko at saka pinaghahati-hati ko na lang sa 7 subjects. So, yan. Nandyan yung MTB Filipino tsaka yung MAPE. Sa likod ko naman nandito yung Araling Panlipunan tsaka ESP at tsaka doon sa isa English tsaka yung Mathematics. Kaya itutur ko kayo sa mga corners dito sa classroom ko. Ano nga bang meron sa classroom ng isang teacher dito sa Pinas? So ayan, medyo messy yung table ko kaya hindi ko na muna ipapakita. So itong classroom ko is abot ko talaga yung abot ko to. Kung konting talon ko lang, maabot ko na yan. Ano bang tawag dyan? Arkuba yan sa Bisaya eh. Kanya, ano ba yan? Bubong. Okay. So dito, pagbungad mo sa main door, sa door ko, makikita mo agad itong DRRM corner. Sa DRRM corner, makikita natin kung ano yung mga dapat gawin natin in case of emergency like lindol, or mga baha, bagyo. At saka dito sa DRRM corner, makikita natin yung emergency evacuation kit na mga posters, kung ano yung dapat i-prepare natin in case na may lindol, may baha, or may bagyo. Dito din sa likod ko, makikita natin yung first aid kit ko. So dito sa first aid, basically makikita natin yung mga gamot. May gamot ba dito? May mga alcohol, mga gamot. Tsaka, ayan, may mga gamot kasi hindi natin maiiwasan na yung mga bata natin dito sa school magkasakit. So, mas mabuting mayroon tayong emergency kit or meron tayong first aid kit. Naglagay ako ng flashlight in case may brown out. Magagamit to kasi alam naman natin sa Pinas na mga schools natin ay ginagawang evacuation centers kapag may mga bagyo. Which is medyo malabo dito sa place namin kasi hindi naman masyadong ginagamit to kapag evacuation. Pero, ganun na rin. Kailangan talaga nating mag-prepare. At saka dito din, makikita natin, meron kami inilagay ng mga emergency hotline numbers in case of emergency. Kung ano yung mga cellphone numbers na dapat natin tawagan in case of emergency. So, yan lang yung makikita natin sa DRRM corner. Dito yung mga posters, tsaka yung first aid kit ko. So, by the way guys, nasa taas, yan yung mga alphabets. Dalawa yung alphabet na nilagay ko. Meron akong mga non-cursive at saka sa harap ng blackboard makikita natin yung mga cursive na alphabet. Kasi sa grade 2 kasi, tinatrain na namin yung mga students na mag-cursive writing kasi mas maganda naman talaga kapag cursive yung penmanship ng ating mga students. Sa gilid din ng door ko, makikita natin yung height chart. Ito yung height chart at saka yung attendance chart ng klase ko. So, medyo maliit lang yung classroom ko kaya nandito yung broom stand. Andito yung broom stand, hindi na masyado makita. So, kinuha ko kasi yung problem a week tsaka word a day ko kasi ginamit ko kanina muna sa activity namin sa mathematics. So, nandito sa corner na to, yung motto of the month. Importante na alam ng mga students natin yung motto natin for the month kasi
may mga instance kasi ng mga evaluators, tinatanong nila yung mga students kung ano yung motto natin for this month. Tsaka nandito din, inilagay ko na lang dito yung mga gamit ko, yung mga gagamitin ko talaga. Halimbawa ng mga cartolina para sa IMs ko, at saka nandito rin yung ibang mga Manila papers and yung mga teachers paraphernalias. So by the way guys, meron ako mural painting dito sa dalawang corners ng classroom ko. So nagpa-paint ako kay Papa talaga ng kahoy, tapos nilagyan ko na lang ng mga flowers. Ako na mismo gumawa ng mga flowers at bumili ng yung mga butterflies na yan. Kasi gusto ko talaga yung classroom na, alam mo yun, gaganahan yung mga students na mag-aral. Okay, so dito sa side na to, ito yung choice ko na curtain. Actually, hindi to sa akin. Hiniram ko lang to sa co-teacher ko kasi nag-change na siya ng curtains niya. Kaya ito yung decoration ko para sa aking curtains. Dun din sa isang corner din ng room, nandun din. Pareho lang yung curtains ko. So, dito sa side na to, makikita natin yung pupils corner. Medyo magulo kasi kakalagay lang ng mga notebooks na to. Nandito yung spelling booklets and notebooks at saka yung writing notebooks ng mga students. Importante talaga may writing notebooks sila kasi dito natin ilalagay o dito nila ilalagay isusulat yung mga cursive na mga writings. For example, maggagawa kayo ng mga poems or susulat sila ng mga kung ano-anong bagay na ituturo mo. So dito sa writing notebooks nila ilalagay. Tsaka yung spelling books nila. So dito sa isang corner din, makikita natin yung spelling board ko. So medyo na-erase na kasi na may activity kasi kami kanina. Yan, so spelling board. At saka, importante din meron tayong standards for silent reading. At saka, dun sa kabila din, ibinalance ko na lang, nandun yung standards for oral reading. So, by the way guys, ito yung blackboard ko. Medyo may sulat pa talaga yung assignment. Okay, so yan. Dun sa taas, meron mga pictures ng sceneries dito sa Bohol. Tsaka ito yung cursive writing ko. Yan. Merong Philippine National Anthem. May mga quotes. Ito yung Panatang Makabayan. And then, yung religious corner na makikita natin yung cross. Nandun yung awit sa Bohol. Yung anthem dito sa province namin. Meron na namang bagong inspirational quote. Tsaka, mga sceneries naman. Yung Mara Cristina, hindi naman dito sa Buyan, pero yan na lang yung pinili ko. So, dito sa kabilang side, makikita natin yung standards for oral reading. Picture ni President Duterte, ni Dr. Jose Rizal, tsaka ni Secretary Briones. So, dito yung comfort room ko, guys. So, importante talaga yung comfort room na functional kasi in case of may mga batang gustong mag-CR, hindi na sila lalabas ng classroom mo. So, nandito sa side din na to, makikita natin yung government officials, deputy officials, classroom officials, provincial officials, tsaka yung mission, vision, and core values ng DepEd. Okay, so another mural painting here, guys. Same lang nung nasa kabila. Kahoy lang. Tapos, nilagyan ko na ng mga kung ano-anong mga flowers. So, para kasing naiengganyo yung mga students ko na mag-aral, tumingin-tingin sa mga charts na nandito sa dingding, kaya mas mabuting maganda at attractive yung classroom mo or yung mga nasa dingding mo. Dito natin makikita ang Filipiniana corner ko. Makikita natin dito ang symbols of the country, the Philippine national heroes, and the Philippine sceneries or magagandang tanawin ng Pilipinas. So, nandun, meron isang quote doon, honesty is the best policy. Yan yung napakalaking poster dito. Hindi ko na tinanggal kasi itong room kasi na to guys is nagawang office din noon ng mga teachers dito. Kaya nung pumasok ako, wala nang vacant na room. Kaya ito niya nabigay sa akin. And I'm so happy din naman kasi hindi na ako naka-experience ng mga yung nasa ilalim ng puno tututuro, sa mga canteen, sa mga gym, di ba? So mas mabuting meron akong classroom. So nandito sa health and personality corner ko, nandito yung water na wala namang water kasi naubos na ng mga bata. And dito yung papakita ko sa inyo. Meron akong ito. So, lalagyan ng tubig. So, dadalhin ko to mamaya kasi may stock akong tubig sa bahay. So, dadalhin ko dito ngayon. O bukas. So, nandito yung health and personality corner ko. Kailangan may mga baso talaga sa health and personality corner mo kasi may tubig ka nga pero wala ka namang baso, di ba? So, may mga baso para sa mga bata. So, minabuti ko talagang lagyan ng mga pangalan every baso kasi para hindi naman sila nagkakamix. So, may baso talaga sila para sa kanila. So, merong, may
toothbrush ang mga bata. Kailangan merong mga toothbrush ang mga bata kasi merong toothbrushing na session sa ating schedule. Tsaka may sabon na gagamitin kapag nag-hand washing, tsaka meron din toothpaste. Importanteng may toothpaste. So, yun yung sinasabi ko guys. Pareho lang yung kurtina ko, yung curtain ko dun sa kabila, tsaka dito. Dito sa side na to, makikita natin yung mga hand washing steps. Kapag naka-hand washing kami, or if ever mag-hand washing man kami, meron kami mga steps na susundin. Dito sa taas, may mga daily sweepers. Updated dapat yan guys, kasi yung mga students mo, dito sila titingin kung schedule ba nila sa paglilinis ng room, sa labas, tsaka sa loob, diba? So, mas mabuti talaga. So, now guys, tapos na tayo sa Health and Personality Corner. Now, welcome to my Reading Corner. So, dito sa Reading Corner, makikita natin, syempre, yung mga babasahin, mga books, mga big books, tsaka yung mga, kung anek-anek. So, yan, meron tayo ipinipare dyan na mga sayings. Why read? O, diba? So, meron tayo niyan. Tsaka, nandito rin, ayan. Tingnan nyo yung reading corner ko. Kahit konti or kahit maliit lang siya, pero marami namang laman. May mga books, tsaka may mga math kayong magagamit. So, actually guys, may binili talaga akong yung mga maths na gagamitin kapag nagbabasa yung mga students. Kasi, nakakahawa naman kung nandito lang sa sahig sila magbabasa, diba? So, minabuti kong bumili na lang nito para may magamit sila in case of magbabasa sila. Okay, so nandito din yung mga leveled readers natin at saka yung mga big books na bigay din ng Department of Education. Okay, so ginawa ko talagang presentable itong reading corner kasi goal ko talaga yung mga bata, magaganahan talaga silang magbasa. So itong mga handprints na to, hindi ito sa batch na to, sa nakaraang batch to ng students ko. Ito yung mga first batch of students na na-handle ko. I think papatapos na yung school year noon nang nagpa-handprint ako sa kanila. Kaya ito, ginupit ko, tsaka dinisenyo ko na lang sa reading corner ko. Kaya parang, maganda naman tingnan. Okay? So, ito, nandito yung mga flashcards ko. Nilagay ko na lang dito yung flashcards ko kasi nahihirapan ako kapag doon kasi medyo masikip na. So, dito na lang inilagay yung flashcard. Tsaka meron akong decorative na mga flowers. Importante talaga guys na hindi lang books yung ilalagay natin. Importante din meron tayong Bible. So, meron akong Bible dito. Inilagay ko talaga sa isang music stand. Kasi, nanonotice ko, nung nilagay ko na tong Bible na to, may mga bata nagbabasa talaga ng Biblia dito sa reading corner. Kaya, ayun. So, mas magandang ilagay dito yung Bible, tapos mababasa din ng mga students. So, medyo mainit itong room na to kasi nga mababa yung bubong niya. Kaya, nagpa-install din ako kay Papa ng mga electric fans. 3 electric fans, isa dito sa table ko, tsaka doon may isa, at tsaka nandun dito sa isa. So, I guess yun lang yung mapapakita ko dito sa classroom ko, guys. Medyo maliit siya, pero komportable na ako. I am contented and I'm so happy. I am blessed. I am beyond blessed na nagtuturo ako dito sa barangay namin. So, fun fact lang, guys, dito ako graduate ng elementary, and parang nakaka-touch lang sa part ko kasi noon pinangarap ko lang maging teacher, pero ngayon nandito na ako mismo nagtuturo sa school na ginaduatean ko nung ako nag-elementary. And nandito pa rin yung favorite teacher ko, si Ma'am Tess. Kasama ko na ngayon. Sabi nga niya, feel daw niya sobrang tanda na niya kasi daw yung grade 3 student niya noon ay kasama na niya sa trabaho niya ngayon. So, ayun, parang natatouch lang din ako. So, ipapakita ko sa inyo guys tong labas ng classroom. At ayan, yun yung nasa pintuan ko talaga. Hindi ko napakita sa inyo yung nasa pintuan ko. Ito yung grade 1 classroom. Sunod niyan is the computer room, tsaka yung library. Nandun yung grade 6 at yung sa dulo is yung grade 5. Nandito naman yung canteen namin. Nandito yung canteen, tsaka yung grade 4 na classroom. Yung kindergarten sa gitna at tsaka doon sa kabila. Yung doon sa dulo is the grade 3
classroom. So ayun, nandun yung stock room namin. And by the way guys, yung grade 3 classroom, dyan mismo din yung classroom ko nung ako ay nag-aaral pa dito sa elementary na to. At hanggang ngayon, yung grade 3 teacher ko, nandun pa rin nagtuturo sa classroom na yun. Kaya ayun, so I guess that will be all for today's video guys. Sana na-enjoy kayo kahit sa pag-tour lang mismo dito sa classroom ko. And I hope to see you guys in my next video. Don't forget that you're amazingly wonderful. Bye guys!